Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At ito po ang latest sa super typhoon na si Ophel na humina na po pagkatapos na naglandfall po ito sa may northern Cagayan. At yung bagong bagyo po na binabantayan natin sa labas pa po ng area of responsibility, but anytime this evening, bago maghating gabi, papasok na po ito ng Philippine Area of Responsibility at bibigyan po ito na local name as Pipito. Isa na po siyang severe tropical storm. Ito po ay para na yung Huwebes ng Nobyembre 14, 2024. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang update. Meron po tayong bad news kasi yung last na video natin, medyo angat-angat pantrack ng mga agencies. Lumakas po yung high pressure and yan po ang sad thing na babalita ko sa inyo at let's all pray pa rin na within the next 2.5 days kasi yan na lang po ang pagitan bago dumaan ang system kasi mabilis yung takbo niya, 28 kph at 30 kph. Sana po humina yung high pressure kasi lalo pang lumakas kaya lalo pa yung pagbaba niya. Kaya aside from Bicol, ang Visayas mag-monitor, observe the track of the system kasi pag na-delay ang pag-akyat nito, delikado rin po ang Samar, Leyte, Masbate, Negros at Panay. Mabuti na yung maging aware tayo, pantayan ang galaw nitong si Bagyong Pipito. Okay? At inaasahan pa, nabasa ko yung meteorological report ng Joint Typhoon Warning Center, may dadaanan po siyang napakainit na oceanic heat content. Kapag dumaan po siya dyan sa may east of Samar, baka mag-boost up yung kanyang maximum sustained winds at baka maging isang super typhoon. Marami ng mga bagyo na dumaan dyan, east of Samar, na naging super typhoon. Isa na dyan si Yolanda, at marami pang iba, si Rolly, Anding, 1981, na may pagkasimilar ang track niya, November 23 yun, 1981. Bata pa ako, naalala ko na yung bagyo yun. At marami pang iba. So, mabuti mag-prepare tayo dahil notorious po ang November sa mga ganitong bagyo. At I hope na sa mabuti kayong condition, kalagayan. Yung mga kababayan natin sa Northern Cagayan, I hope na survive ninyo itong bagyo ito, nakapaghanda kayo. Dahil sobra na po, ilan na 4 na yata na dumaan dyan sa kanila. Simula pa ng Kihulyan. At grabe po ang binigay ni Mother Nature sa ating bansa. Itong mga sunod-sunod na bagyo na way back 1970, nangyari na rin yun. And then 1980s, 1990s, parang mayroon siyang cycle na naman after 4 years. So mabuti po maghanda tayo, mag-prepare. Yung mga naninirahan sa tabing ilog, sa dalampasigan, sa mga mountain slopes. Dahil po, medyo malakas po daw ang forecast nito na baka maging super typhoon. So, mag-prepare po tayo. At ito po yung fast animation mula sa cyclonicwx.com. At ito po yung humina na po ang bagyong si Nika. Ito naman po yung bagyong si Ophel. Itong si Ophel ay gumawa po ng pambihirang paglakas niya, okay? Bagamat na mainit din yung oceanic heat content dito, but hindi gaano kainit tulad dito sa may east of Samar. From 140 kph kagabi, naging 215 siya after 6 hours. Then eventually, naging super typhoon po siya at naglandfall po dito sa Bagao, Cagayan. At ngayon, nasa Gonzaga na siya, pa-exit na sa Costales ng Apari. So, nandyan na po siya na yun. Humina na po siya from 240, naging 205 na yata as of this time, o 195. So, hina na po yan hanggang sa malusaw po siya dito sa may Southern Islands of Japan. Ngayon, ito yung problema natin. Kasi sa kahapon, ang pangit pa niya dito. Pagdating niya dito, gumanda yung wind shear, humina yung wind shear, nakabuelo siyang lumakas.
average size siya hanggang sa maliit. So, pag dumaan ito, saglit lang at medyo mabilis yung kanyang takbo, 28 to 30 kph. Pagdaan niya dito, malapit sa Kabikulan, ay mukhang babagal po ng 22, pero mabilis pa rin niya, 22 to 24. Ang medyo bad news kasi dito ay bumaba po ang lahat ng mga computer models. Okay? Bago natin discuss yan siya, no? Ito muna si Ophel, naglandfall po yan dito. At yun, palabas na po dito. Hindi na tayo magtatagal dyan. At yan po yung eye. Maliit na eye po yan. So, yung area lang within 30 to 50 kilometers from the eye ang makaka-experience po ng sobrang lakas ng hangin. But the rest, nasa 60 to 100 lang. Okay? Maliit lang ang kanyang radius. Up to 100 kilometers ang tropical storm force winds from the eye. So, kung bulubundukin po ito, konting population, maswerte po ang area nito. But again, dadaan din yan sa Gonzaga, so makaka-experience din silang malalakas na hangin. So hopefully, makaraos na po ang ganitong masama ng panahon. So ito po na yun ang bagyo as of 6 o'clock. Medyo nagkakaroon na po siya ng pagbuti ng outer bands niya. Medyo namimilig ko po tayo. Ano po dito sa Kabikulan, ito po yung latest mula sa easterlywave.com. Yung kanyang infrared. Kita po ninyo yung mga violet. Nagsimula na po yung mga more than 100 mm na ulan. At sa ating track from JTWC, may track tayo kanina umaga. Kaya lang medyo mataas yung tracking niya. May bago tayo gagawin na yung gabi. So, ipopost ko na lang sa Facebook channel natin. Mike Mr. Typhoon Padua. And so, yan po. Pagdaan niya dito sa mga mainit na parte ng east of Samar ay magkakaroon po siya ng rapid intensification. Kaya yung hangin niya dito from 120 magiging 160. Pagdating niya po dito malapit na sa coastal na area ng Bicol, magiging 230 po yan. 1 minute average. So most likely baka may signal number 5 tayo kung maging super typhoon po siya. Sana wag naman. At maglalandfall po siya dito sa may Catanduanes mismo. Okay? So ganito lang po kaliit yung kanyang damaging winds. Yung Catanduanes lang at Partido District ang makaka-experience po ang malakas na hangin. The rest of Bicol ay nasa 60 to 100 kph na tropical storm force winds. Okay? And then after that, sa linggo ng hapon, maglalandfall po yan sa may bahagi ng Baler. Tatahak po ng linggo ng gabi sa gitnang Luzon. So mga kababayan natin dyan sa Baguio, Pangasinan, at Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pampanga, Tarlac, Bulacan, mag-ingat po sa posibleng malalakas na hangin na dadalhin po itong bagyong ito. Okay? So mabuti na mag-ingat tayo. Sa Manila at Central Luzon, 3 days to go. Abangan po ang mga latest updates mula sa Pag-asa at sa mga reliable sources na pinapakinggan ninyo at pinapanood. Ito ang track ng Japan Meteorological Agency. Medyo lihis po sa Bicol, but again, maapektuhan pa rin itong maapektuhan pa rin itong Catanduanes at Partido District. Kaya mag-ingat po kayo lahat dyan. Ang track niya ay dito sa may area ng Aurora. At sa ating multi-tracks, lahat ng Asian agencies, lahat talaga dito po sa may area po ng Catanduanes at Partido District na dadaan malapit or mismong maglalandfall. So sana magbago pa po ang track. At ito po yung ECMWF strike probability mula sa easterlywave.com. At nakikita ninyo na ang Bicol ay nasa 20 to 50% strike probability kasi nandito pa po siya. Habang lalapit po yan, tataas yan. Ang Catanduanes at Partido District ang medyo mataas, 50 to 75%. Okay, ang Baguio nasa 44%, Legazpi 46%, Tuguegarao 36%, Manila 34%. Ayan po, nakikita nyo dito sa baba. Galing po yan sa easterlywave.com. Pwede nyo bisitahin yung site. Maglalagay tayong link dyan sa website natin, typhoon2000.ph later. At ito po yung galing naman sa ECMWF. Mas clear dito ang mga colors ng strike probability. At nakita nyo dito, ito yung more than 90% strike probability. Sigurado na po yan kapag malapit ng storm. Sa ngayon, ang Catanduanes
at Partido District ay nasa Katanawan is 60 to 70%, Partido District nasa 50 to 60%, Naga City and the rest of Bicol Region ay nasa 40 to 50%. Metro Manila, 30 to 40% pa kasi malayo pa yan. So, yan po ang pinapakita. The rest of Central and Northern Luzon nasa 40 to 50% ang strike probability. So, abangan po natin yan, mga latest update. Bukas, pagbalik natin. Medyo tataas yan. Ito po ang culprit na binabantay natin. O hindi sabi nila na Philippine Sea Effect. Ito po yung oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential. Pag dumaan po dyan ng bagyo, magbuboost po ang kanyang lakas. Kaya nakita ito ng mga forecasters, ay naku, mainit, sobrang init po dito sa may east of Bicol and Samar. So, mukhang tataas po niyan ang intensity. Kaya yung hangin dito ay almost a super typhoon. So, let's hope and pray na mag-akyat. Huwag nang tumama sa anumang bahagi ng Pilipinas. Ang kasalanan kasi dyan, yung high pressure sa taas, malakas po siya. At kung hindi humina, yung pag-akyat niyang west-northwest, pag malakas pa rin, delikado din ang area po ng Visayas. So na yun, nandito ang bagyo sa light wind shear. Nasa 5 to 15 knots. Okay? And makikita nyo dito sa multi-model diagnostic comparison, nandito na yung system. Ito yung fina-forecast. Pwede umabot ng almost sa super typhoon. At yung tinatawag nating deep shear, yung wind shear, talagang mababa po. So, suitable yan para lumakas po ang isang bagyo pag mababa ang wind shear. Okay? Dito po yung galing sa MIT ni Dr. Kerry Emanuel, isang magaling na forecaster at researcher sa mga bagyo. At sa CHIPS ensemble niya, tingnan niyo, mukhang magkakaroon talaga ng enhanced rapid intensification ng bagyo. Umaabot po ng 300 kilometers per hour yung fina-forecast itong CHIPS ensemble. So, kailangan natin bantayan itong bagyong ito. Ito yung forecast ng JTWC, yung black dots na may line, hanggang 230 lang, o 125 knots, 230 kph po. So, ito yung medyo ayaw natin. Sana hindi siya umabot dyan kasi namimilig ko po tayo. Baka kasi tulad tayo kay Rolly, yung damage. So, ang importante, nakahanda na po tayo with only 2.5 days. Sana may last minute miracle ang bagyong ito. Now, punta natin steering environment. Napaka-dynamic po ito. Nag-iiba-iba po ang position ng steering flow ng high pressure ridge north ng mga system. So, tingnan niyo for the past 5 days, ito po si bagyong Marce, ito si Nika, okay? At ito naman yung ito si Nika, ito si Ophel, at ito yung bagyo na yon. So, kung i-stop natin, see? Hindi kasi nag-aalis ito itong tinatawag nating high pressure steering ridge. Nandyan po siya, ini-steer ang bagyo punta pa ganyan. Okay, so dyan kayo dumaan. So, nagkikreate siya ng highway kung saan dadaan. Since hindi siya umaalis dyan, kaya nalagarto po ang Northern Luzon at Northern Cagayan. Ang problema, pag lumakas pa ito, namimilig ko rin ang Kabikulan at Visayas. So, it's open pray na humina na ito bigla para ang track niya umakyat po dito. Kaya lang with only 2.5 days left, medyo lumilit ang window of opportunity na umakyat po siya. So, ang importante, maghanda na po tayo, mag-prepare for the worst case scenario. Dahil wala naman mawawala. Kung ganda tayo, kung hindi naman dumaan, salamat tayo sa mahal na Diyos, huwag na mag-complain na hindi naman pala, hindi natin kaya talaga i-forecast 100% ang mga ganitong systems. Na ano pa sa hangin. Okay? And ito naman po yung forecast sa ulan. 6-hourly rain po tayo kasi mabilis yung takbo ng bagyo. Bukas, Friday, okay pa po ang weather natin. At napapansin nyo paghapon or late afternoon, pag twilight. Okay, at dusk. Yung early morning at after sunset, makikita ninyo yung sky, pulang-pula. Kasi ang daming water vapor yan sa taas. Ibig sabihin, may sign na may papalapit na bagyo.
Okay, so ito po yung mangyayari sa Sabadong gabi. Yan po. Mauuna muna ng Catanduanes, Sabado ng hapon. The rest of the Bicol region, Sabado ng gabi. Yan na po yung mga ulan na dala ng bagyo na may hangin po yan. Mamaya papakita natin yung wind forecast kapag masusunod po itong ECMWF. So ito yung senaryo. Kung hindi mag-change ang track na tatama ng Catanduanes, ang system na ito at dadaan sa may very close sa coastal areas po ng Partido District, Caramuan, García-Torena, lalo na po sa Binagasbasan, andyan din sa Siroma, ay magsihanda po kayo dahil may similarity po ito sa track ni Super Typhoon Anding noong 1981 na nag-cause po ng maraming deaths dito sa García-Torena. Nagkaroon ng tidal wave. Ang tawag na yun ay storm surge dahil po hindi sila nakapaghanda. So, ngayon po, since napaka-advanced ng technology natin, so madali tayong maka-relay ng mga babala. So, yan po. Kapag hindi mag-change ang track nito, ang area po ng Camarines Norte, the rest of Camarines Sur, Naga kasama at Albay, makakaranas ng ulan na 50 to 200 millimeters. Samantala, itong area na ito, yung Partido at Catanduanes, ay makakaranas po ng ulan na pwedeng umabot po ng up to 300 o 400 millimeters. Kaya lang mabilis siya. So, expect natin 300 millimeters lang po ito within 12 hours kasi 22 to 24 kph kanyang takbo. Okay, pupunta siya dyan sa direction na yan. Kaya pag forward natin ito, makikita ninyo na mabilis lang. So, gabi ng Sabado yan mag-umpisa. Worst, mga early morning Sunday hanggang morning. Then after afternoon, mga 2 to 3 p.m., wala na po ang circulation ng bagyo sa atin. Okay, so nandun ka agad. Ang bilis ng takbo niya. So, hopefully, sana walang flooding. But again, baka bumaha sa mga low-lying areas, sa mga areas na binaha dati. Alam natin yung mga drainage, clog pa po yan ng mga waste at mga lupa na nadala ng baha. Okay, so maghahanda po tayo sa possible effects itong potential na super typhoon. At sa hangin, ayan po, makikita ninyo, Sabado, yan na po yung hangin ng bagyo. Itong area na ito po yung damaging winds. Itong, 100 kph pataas. Bugso po yan. Ibig sabihin ng bugso, 3 second na bugso ng hangin. Yung gust na tinatawag. Yung biglang malakas na hangin for 3 seconds. Yan po ang gustiness. Yan nakakatumba ng mga kahoy, ng mga branches. Okay? So, bibikulin natin digdi sa Kabikulan, handa po kita kabus, delikado po ini. Okay? So, ining bagyong iniyo, ako na sinabi ko, ang uran, pwedeng 200 to 300 millimeters Partido at sa Catanduanes, samantala sa the rest of Bicol, nasa 50 to 200 millimeters. But sa span lang yan, 12 oras. Okay? Ini naman po sa Duros, inaasahan po ini na grabe po ang epekto kani kapag day nag-change ang course sa Sunday sa Catanduanes at sa Partido District. Pwedeng umabot po ng more than 100 up to 200 kph po ang hangin dito. So dito po sa Naga and the rest of Bicol region, 60 to 100 kph lang po ang bugso ng Duros. So di kita masyadong although makusog pa rin yan, mag-cause yan ng mga tumba ng mga ibang post kasi 60 to 100, malakas pa rin yan. Pero yung mga damaging talaga, destructive winds dito po sa Caramuan, Siroma, García-Torena, and Catanduanes. Let's hope na magbago pa ang track. At although mabilis naman ang takbo niya, importante nakahanda kita kabus. Okay? So yan po ang siningit nating Bicol. Ayop, maintindihan nito kabus na magpag-jeep na lang kita na sana din na kani ang bagyo digdi, magluya o magsakat. But given na yan, mainito ng dagat po, sirangan kang summer, makainito maghanda po kita kabus. Dahil po, kaagila ng grabing uran na dinaka ni Christine at ito na naman po ang bagyo. Huwag kayo mag-worry, ang ulan nito,
Hindi naman gaya kay Christine. Mabilis ang pagkilos niya. Ang ukan niya, mga 12 hours lang. So, mga roughly, mga up to 300 millimeters lang sa pinaka-worst affected areas. Sa the rest of Bicol, mga up to 200 millimeters lang. Ang problema natin, yung Durus. Ang Durus, pwede mag-abot ng extremely catastrophic kung maging super typhoon po siya makusugon. So, yan, bantayan na lang po. So, dyan muna natin tatapusin ang ating update. Mag-pray po kita, mga fellow Bicolanos, mga kababayan ko, minamahal. Let's hope na magbago pa po ang tracking. And to all mga viewers sa Visayas, watch lang po dahil po bumababa po siya. So, any hindi natin alam kasi marami na in the past may bagyong si Frank yung naglubog sa Princess of the Stars. Ang forecast niyan Bicol biglang hindi umakyat, nagbago sa may Negros at Panay na. So, notorious yan, mga ganyan na system. Minsan, ang extension ng range tumatagal, hindi pa na, kumbaga in reality, hindi pa nangyayari, nadidelay ang pag-akyat. So, yan po ang delikado. So, we will keep you updated in the coming 24 to 48 hours. Hanggang may power pa po tayo. Sana mag-list po talaga itong bagyo yun eh. Okay, ito si Mike Padua. Diyos mabalos po sa inyong lahat. Magpangadji po kita kabus. Mag-ingat po tayong lahat. Mag-pray. And let's hope that nasa bubuti kayong kalagayan. God bless and maraming salamat po sa inyong pagpanood.